Luluto ako ngayon ng spicy chicken wings. At ito yung mga sangkap. Flour, saka cornstarch, butter, garlic, saka yung sweet chili sauce. Meron din tayong banana sauce. At syempre, gagamit tayo ng oil para dito. Yung chicken dito, tinimpla ko na siya ng salt, pepper, and paprika. Tapos yung flour, saka cornstarch, hinalo ko na rin. Nilagyan ko rin siya ng konting salt, saka pepper. Sige, simulan na natin ang pagluluto. Next batch. Ito na yung chicken. Gawa na tayo ng sauce. Unahin natin yung butter. Butter. Mahinang apoy na. Sunod natin yung garlic. Lagay natin yung ketchup. Chili sauce. Hindi na tayo gagamit ng chili na kasi maanghang na ito. Kunting paminta. Lagyan natin ng kunting magic sarap. Kunti lang.
Sarap. Ngayon, ibalik na natin yung chicken wings. Pwede nang patayin ang apoy. Ihahalo lang naman natin ito eh. Ayan na po. Ayan na, aking buffalo chicken wings. Kain na na. Thank you for watching.